Ateng and Kuyang, it's me once again, Janice. Welcome back to my channel. For today's vlog, dahil usong-uso ang mga decluttering, makikiuso din tayo. Samahan niyo ako. Kaya naman, tulong na lang. Pwede ba yun? Tada! Welcome! Wala pong sawa dito. Joke lang! Dahil wala na kaming kasambahay, ang kanilang kwarto is naging tambakan na kailangan ng major decluttering para gawing storage ni Anieshoppe. Mahilig ako mag-collect ng karton kaya yan. At ito pang mga packaging is iaayos natin lahat yan. Itong mga stocks ni Anieshoppe, paalisin na natin dito sa kanyang bag. Ito namang facial cleanser, okay naman na siya dyan. At dito pa sa baba, ayan, aayusin natin lahat yan. I-achieve natin ang pagiging minimalist, kaya nag-classify ako alin ang need i-keep, donate, at i-dispose. Let's start! Nakapag-dispose na ako ng ilang mga cartons dito. Pero jump pack pa rin dahil sa mga bagong dating na assistant ni Anieshoppe, ang kanyang mga mannequins. May mga nabawas na dito at naiayos ko na pero kailangan pa rin ng matinding ayusan. Oops, carton na naman. I-dispose natin yan at ilalabas ang mga stocks ni Anieshoppe.
hiniwalay ko sila sa mga new arrival dress ko dahil i-hanger ko na dito yung mga dress para ready for live selling sila. For now, ito lang yung storage ko. Wala na akong storage dito sa baba dahil maliit pa lang naman si Anieshoppe, and kapag kumikita na siya, doon na lang ako magdadagdag ng mga display dito. Yan, sasagutan ko sila, and additional storage dito. So, okay na itong small room para kay Anieshoppe. So, ayan. Thank you for watching, and see you next time. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Off goes the weasel. That's the way the monkey goes. Pop goes the weasel. Hindi naman yung kiss hug yan eh. Kiss ko yan, not hug. Okay, right, that is hug, not kiss. Ano kiss? Kiss ko yan. Around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. And for a seed, the top is for a needle. That's the way the monkey goes. Pop goes the weasel. Wala naman secret. Here, see? Here. Magic. Nandito na! All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel.